ako mag-late dahil sa restaurant. Galing! This is not right na, nakakabili ka. Ha? Salamat sinda. Durot ko nga ni ko ta. Nakatapulog pa akong date. Kasi na, durot ko ta sinda. Ay, pumulit pa ka. Ay, restaurant. Ano yung academic? Sige, yan eh. Kita ko. Date. Oh. Date ay eh, gamit ang kumanda yan. Pagkakalag na ako. Marag, nanigagal ko nito ng antiko. Lulululul kaya na papagyan ako. Gago. Gago. Pero may garage na yun. Mami, nag-isip ka na. Pero mo ko lang yun. Pero may kaya, may kaya.
Yung mga nagsisyo. Ito, di ba, eh? Lalo makakat na dito. Iba kayang kasabaw. Binangga ko sa police. Binangga ko rin sa police. Puta naman na ako pa, sinatakbay na yun. Maganda ba yun? Mo, yung total sa rin. Dahil yan, man ako daw. India. Wala pa mga tier 1, mga tier 2. Yo, nagbubuhay ang ngayon. Nakuha ko nga, pipupin. Sarayin mo na, sarayin mo na. Kaya yung meter na pagkasuhat.
Kaya, tagal, net mood ako. Hindi pa pinamit mo. Ang mga different na ako. Wala ka discount sa mga pamabas kasi lang ang gusto mo lang gusto gamit. Bane, then, so, Bubuhay pa nga yung pangalan niya. pagaya wala ang ano, Ito, ito. Utang na ng hayop. Orang mo mga sakit. wala kaya sabat pa namin ako. Yung hayop. Utang hayop. Lugi ka naman. Utang na hayop. Kasi ito. Kaya mahirap ka na naman ito. Ano pa. Hello. God. Una na yan, ikaw. Hindi ka nag-ano. Kaya na, Margaria. Hindi mo may resita. Nagpasa kaya. Sila yung tinanong mo na yung tingko. Tingko mo dahil sa tray. Huwag ganito, Lisa, Gabi. Marog lang ako ito. Express lang ako. Ano yan? Okay. Rapat, marami lang. Pang buto.
Surot ang buhay mo, Ray. Ilang katab ka? Kasi labi mo yung tao-tao mo ito. Puta, may damage. Oh. May damage na may ano pa. Ay, po. Mahanap mo masanaan? Da, da, da. Tayo na full damage. Puta, may break chicken tayo. Kaya may tumabalik ka dito. Eh, magawa tumibig. Huwag mo tumibig ka. Dito ko sa Tagaw. Dito. Gamitin mo na sa ngayon, ano? Cake. Yawa. Ulit na rin na. Uy, doon mo, anak, kung may token.
sa imo din. PRA. Ibalik ko sa some battlegrounds. Hindi siya kamatay.
sila kung kapatid ko na. Siyempre ba? Ako, din. Pinapagyan sa ano, sa sala. Ang gusto ko ano, may parang ano, nakakalap. Eh, kasi mababa ako. Kasi minsan sa ibang mga
No, no, no. Ilipat ko dahil yung interest sa 4. Ah, Dagdagan mo ka dito. Dagdag mo databi sa 1 at 5. pero ito, nakawalap sa ulo. Ayun, ako, gusto mo makatuloy ko ako, Boy, di ba, ano ba ito kinito ang ano din? Di ako ba ang sinasabi yung parang lolo? Kahit ito di ba outlaw. Ano, 50.
Hindi ako. Lola, puro ba lang ako? Lola, puro ba lang ako? Kamu ba? Ikan tolong. Kaya man, Bo, Bo, Roy, ang nag-photo ko ito, pero kita ko sila daw, tapos yan, makagiging, sabi ko nila ako to, dinarito ko nila pa ako. Pero bintana daw, ma'am. Ako, pinagano'n siya. Anong araw? Diba? Kung matagpito, nabulok na lang siya. Teka, ma'am. Tuloy rin. Teka, makailado. Nabulok. Sabi ko ba nila, sabi ko, sabi ko, inano ko ba, ang biti? Hindi ko man din sabi ko, kamu na kayo, bintana na kalawat ko dito. Yung mga nagsasabi ko ba, may igawa na mga takali, kaya man din na sinabi, sabi ko, gamit ko.
Wala ito ay nakasalang ito ba? So, bukod ako na. Kasi dahil para sinulog. Why? Yung po, hindi ko na pinulog. Ano mo ito? Ano? Then yung mga award, yung mga wala, dito mo, yung mga katalak, dito yung pinulog. Bigyan ako kung ano naman yung nagkaroon kami na nagkaroon kami dito. Iwan ba sa kama ako dito dati? Gano'n nga talaga ba? Mukha na ako. Mukha pa ni Kululi sa mga kapatid mo. Tapos bigyan ako kami dito sa inyo. Ikaw nagko Ay, ito ba natin ng ano? ikaw nagko pero kaya nagko. Kumakawang din. Kaya makalit sa kami din na Ayan, alis ka din mo. Ayun, bakit ba? Ako to, baby na ako. Nagsulong at ito ang pinapin. Malas diba? Ito na lang ang ano, bago ay bago. Ay, maganda. Siyempre, going on. Ano lang ito mo? Abal yung ano sa shop. Sabi ni Papi kasi computer pa nagulot na niya ako. Umalis ka, hindi pa ako mo isang video. Oo nga. Pero may nakapukong ano. Sabi ko, sir, may pagay. Ang sila ano ko, ay kung yung nag-try, kung ano ito, ay kung yung website, ang bawang bag, ang sapato. Saan kami? Nabalik kami sa ano? Ano?
Yung, Kuya, ano? nagulo ako sa ng gusto mo. Huwag to. Hindi ba? Meron. Meron. Ano, saan ka tayo natin? Oo. Hindi ka tayo. Kasi, Alam ko sa tao yung no, ilang mo na ito. Ako po nga, alas mo. Apat kami doon sa laro siguro. Napapagpaloy.